Dr. Jose P. Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini. Iilan lamang sila sa mga kilalang bayani ng Pilipinas sa ating henerasyon. Pero narinig niyo na ba ang kwento ni Baga ng Pangasinan? Handa akong mamatay para sa aking bayan kung kinakailangan. Ito ang wika ni alias Baga ng ang kataas-taasan, kagalang-galangan, katipunan ng mga anak ng bayan o KKK. July 21, 1893, saktong ika-23 taong kaarawan ng binatang tubo sa Santa Barbara nang sumapi siya sa katipunan. Pinili niya ang pangalang Baga nang sumali siya dito. Lumaki si Baga na palabasa at mapagdasal. Pilyong bata pero madiskarte, matalino at kinakitaan din ng katangiang bilang isang leader. Nang makatungtong siya sa kolehiyo at dahil madalas makipagkita si Baga sa kanyang tiyuhin na si Valentin Diaz na miyembro ng La Liga Filipina at KKK, namulat si Baga sa totoong nangyayari sa bansa. Sa pagbabalik ni Baga sa Pangasinan, nasaksihan niya ang pang-aapi ng mga Kastila at pinaratangan din siyang isang filibustero o isang taong pumunta sa isang bansa upang magsimula ng himagsikan. Natutunan din ni Baga sa mga mason ang mga prinsipyong gaya ng kalayaan, kapatiran at pagkapantay-pantay ng mga tao. Nang magsimula siya sa katipunan, nang hikayat pa si Baga ng ilang mga kasapi mula sa iba't ibang lugar sa Pangasinan tulad ng Malasiki, Urdaneta, San Jacinto, Calasiao at Santa Barbara. Pinangunahan ni Baga ang pagsugod sa mga Kastila sa Santa Barbara at inaresto nila ang fraileng si Padre Cienza. Nagpatuloy pa sila sa bayan ng Malasiki, Urdaneta at Mapandan. At dahil sunod-sunod ang pagkapanalo ng mga Pilipino laban sa mga Kastila, idineklara ang Araw ng Kalayaan noong June 12, 1898 sa Kawit, Cavite. Ngunit hindi pa nagtatapos ang laban ng mga Katipunero sa Pangasinan. Mas pinarami at mas pinilakas pa ni Baga ang kanyang mga sundalo at saka nila nilusob ang mga altar. Sumanib din sila sa iba pang mga sundalong Pilipino at nakipaglaban sa Battle of Dagupan kung saan naipanalo nila ito noong July 23, 1898. At dito nagtapos ang pananakop ng mga Kastila dito sa Pangasinan. Naging Lieutenant Colonel si Baga at pinangunahan niya ang revolusyon sa Central Pangasinan. Iniayos ni Baga ang pamahalaan ng Santa Barbara at di nagtagal sa pagpasok ng mga Amerikano, ginawang civil state ang Pangasinan noong February 1901. At dito na nagwakas ang pagiging revolusyonaryo ni Baga. Noong naideklarang separate state ang Santa Barbara, nahalal ding municipal president si Baga. Sinimulan niya ang bayanihan system kung saan naipatayo ang municipal hall ng Santa Barbara, ilang eskwelahan at ilang irigasyon sa mga barangay na walang ginagastos. At dahil dito, binansagan si Baga bilang the Bayanihan President. O, nahuhulaan niyo na ba kung sino si Baga? Tama! Sa kanya ipinangalan ang paaralan sa Santa Barbara. Siya ang estatong ito na ipinagawa dito sa may Maramba Boulevard sa Provincial Capitol Complex sa Lingayen. Ikapitong gobernador ng Pangasinan, si Don Daniel Maramba. Siya lang naman ang savior of the country noong may rice crisis sa Pilipinas at binansagang the Grand Old Man of Pangasinan. Ikaw, ano sa tingin mo? Handa akong mamatay para sa aking bayan kung kinakailangan. Filibustero o bayani?